What's up homies, iEnzoTV here. In today's video, ituturo ko kung paano i-install itong Wi-Fi USB dongle na binili ko sa Lazada. In-order ko to last week. Fast delivery, halos 1 day lang after ko in-order, dumating agad. Need mo lang siya i-install using DVD-ROM. Kung wala kayong DVD-ROM, nag-create ako ng ISO at i-download nyo na lang siya. Nasa baba yung link. Without further ado, let's get started. Once na-connect nyo ng Wi-Fi USB dongle, punta lang kayo sa device manager. So ayan, nakita nyo naman sa other devices na hindi pa naka-install yung driver, kaya naka-exclamation point pa. Nag-copy na ako ng driver sa desktop ko. Yan yung makikita nyo dun sa ISO na ginawa ko. Right-click nyo lang, then update driver software. Tapos browse nyo lang yung driver kung saan siya nilagay. So yung gamit ko ngayon, ito yung extracted galing dun sa ISO na ginawa ko. Tapos next nyo lang at antayin nyo lang matapos. Natapos na at na-install na siya. Try natin kung gagana siya at makakakonect tayo. Successful tayo sa pag-i-install at 100% working ang ating Wi-Fi USB dongle. Ganun lang kadali i-install. Thanks for watching. See you again on my next video. Palagi ko sinasabi, stay safe. God bless. Peace.